It's been a while since I've had your exposure. Next time I see you, I can't hold my composure. Missing your smile and your rosy cheeks, yeah. Try. Drink your Milo. Jesus. Sira na yun. Galing mo dun sa musik. Uy, speaker pa dan. It's heavy. Para worth it. PS. Yari. Wala. Nga nahulog dyan? Tira ba? Ang gilid lang. Parang pasubra? Ito yung hipon na nabili. Maliliit siya actually compare sa usual na binibili namin. Pero, maganda yan siya tawag dito, isahog sa gata o kaya ihalabos. Naghahatid lang tayo ng food sa aking parents. Okay, nasa kabilang bahay sila. And then, ito yung pipigyan natin ulam for them. Sinigang. Sinigang na fish. Ayan. And then, pritong fish. Pasensya na sa kalat dahil hindi pa ako naglinis. Bigyan natin sa pritong fish. Ano natin nilinisin, mga friends. Walang matutusan. 7 o'clock pa lang. Tired na si Inday. Never ending. Nanginig. Bread. Bread empanada. Whatever you call it. Do this. Nagpa-renovate kasi kami. Ay! Yeah, nagpa-change ng floors. Kaya, so that's for the whole, nagpa-change kami ng floor for the whole from Tuesday, and natapos lang siya
yesterday. So, sobrang kalat, sobrang dumi. Wagas ang aking pagod. Kaya, ayan. I am cleaning today. Oh my God, sorry. It's been a while since I've had your exposure. Next time I see you, I can't hold my composure. Missing. Mag-ready tayo. I don't wash my hair often. Okay. Okay lang. Wash natin. I think like lippy is O2. O2O ba yun? O2O? O2O? O2O. M17. Uy. Uy. Oh, basta yan. Ganda. Normal lang. Natural, no? Natural look. Sino ka dyan? Okay, outfit check. T-shirt, ukay. Pants, ukay. Doll shoes, flats. And ang vlogger. It's been a while since I've had your exposure. Next time I see you, I can't hold my composure. Missing your smile and your rosy cheeks. That's just steady humor. Mahal ni baby. Can I get this pollen?
Tubig nila ba? Yan. Tapos isang inis. Tapos ilihit yan. Doon, wala ka na. Doon ka na. Ate, nakasama yung vlog mo ko. Laging nakikita sa camera na binibigyan mo ako ng coins. Nasaan yung isa? Sa akin to, te? Hoy, yung binili mo, isa lang. Hindi nga. Hindi nga. So, after nila, 3 p.m. Nagdating natin galing mall, nagpahinga. And now, check natin yung mga labahin. So, tuyo na sila. Check natin. Magtulubi. Magtulubi tayo, okay? So, yan ang tuyo pa lang. The rest, basa pa siya. Yan, basa pa. It's 3:15 people and we're going to cook tayo ng dinner ng aking parents. Sabawan na lang natin yung hipon kasi pag seniors, masusunod yung sabaw. So, gigisa lang natin siya sa sibuyas, bawang, kamatis, luya, saka siling pangsigang. Tapos talagyan natin sa sabaw. Kasi wala akong gulay na ubos na. So, yun na lang, ha? Luto na tayo. Tara! Then, buwan, sabihin natin yung siling pangsigang. Ang request ng seniors, gusto nila parating may sabaw. Kasi syempre mga seniors na sila. So, ayaw nila ng dry. Look at that. It's very yummy. Ang lasa niya ay parang yung tahong. Kasi syempre seafood, diba? So, parang tinolang tahong. Kaya lang nga walang veggies. So, pwede na. Saing na tayo. So, that's the finished product. Hatid natin yan
may rice sila. Nagkukook sila ng sarili nilang rice. May rice cooker. So, hatid ko lang yung ulam, ice, and then bread. Hey people, we are going to close the vlog. Sorry, Lovey. That's it for today. Please like, please subscribe. See you on our next vlog. Bye!